you tonight. 10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, good day. Ngayon, may bago tayong tutorial about to sa na-upload sa TikTok kung paano ba yung mga pahati-hati effects na ginagawa nila, yung nahahati yung ulo, nahahati yung mga katawan. Ituturo ko sa inyo kung paano i-edit yun. Napakasimple lang, kaya panoorin nyo yung tutorial na to na ilang seconds lang, matututunan nyo na agad. Okay, kailangan lang natin ng setup yung gagamitin natin, and then una i-capture natin pag ready na tayo. Yan, capture lang. After natin ma-capture, pupunta na tayo sa video. I-video na natin yung movement kung saan tayo yung direction na dapat, steady lang, and then mamaya tatanggalin natin yung, papakita ko sa inyo kung paano matatanggal yung half ng kamay. Yan guys, na depende na sa inyo kung paano yung concept nyo, kung paano nyo gagawin. Then pupunta tayo sa video editing, sa KineMaster. Yan, then sa KineMaster una natin lalagay yung image yung kinapture natin, and then overlay natin. Punta sa overlay natin video. Yan, pagdating overlay na natin, itatapat lang natin kung gaano kahaba yung naging video natin, and then ika-crop natin yan. Ika-crop na dyan na natin tatanggalin yung kalahati ng ating kamay para maiiwan na lang yung nasa taas. Yan, punta tayo sa crop. Yan, kung bakit mayroon tayong nilagay na line sa taas, yung parang yun yung magiging niya tricks, or para hindi halata yung ating video editing tricks natin na ginagawa. Yan, and then dyan kailangan nagbe-base kayo dun sa background nyo, yung line in background nyo kailangan nagiging pantay para hindi ganong halata. Yan, ipapantay nyo lang. And then after nyo mapantay yan, medyo mahirap ang pagpapantay kasi sa maliit ang screen natin sa ating cellphone, pero more in practice makukuha din natin agad yan. And then pag naipantay na natin yan, doon naman tayo sa pagbabago ng kulay. Sa pagbabago ng kulay, ang susunod natin ay yung background, yung image, hindi yung video. Yan, click lang natin yung video, and then kukontrolin natin yung kulay, ay yung image pala. Tayo sa image, and then kukontrolin natin yung kulay nya. Yan, pagkatapos yung makontrol yung kulay nya yan, okay na. And then nasa inyo na yan kung anong music ang ilalagay nyo, music background ang ilalagay nyo, and then kung ano ba yung mga kailangan ng gusto nyo ipakita pa effects, mga kung lalagyan nyo mga title or mga writing or signal sign, ganun. And then nasa inyo na yan. Then export na natin guys. Gentlemen, for you tonight. Napanood nyo na, di ba? Napakasimple lang guys. At kung mayroong mga katanong kayo, gusto nyo pang malaman, pwede kayong mag-comment. And then pag nagustuhan nyo na aking content, subscribe na rin sa aking channel para ma-update kayo sa mga bago kong video na gagawin.
Yeah, thank you. Keep safe. Bye-bye.